So, manganganak na si Ma'am Shitin. So, nagpaabot lang mi nga mubuto yung tumatob. NANI?! Tumatob na? O kumatob. Basta ay mubuto ang tubig. Uy! So, karon nangandam na gyud mi no. Kay ready na kay mi yan. Excited na mo, guys? Ikaw, Tin. So guys, ambot na mga guys. Demi karon diri sa Toledo Hospital. So, si Ma'am Shitin na nasa sulod niya. Nagpaabot na lang ko sa balita og nanganak na ba siya. Sinaot nga safe ra si Ma'am Shitin, guys. Kita na ko ninyo og nagawas ng baby. Hello. Ako po. Puyabiyag. Lah, Laban sa introduction, no? Flashback. Mamimili sila ngayon ng mga gamit na dalhin sa ospital soon. Kasi hindi natin alam kailan manganganak si Ma'am Shitin. Kasi December 21 sana yung nakalagay sa ultrasound. So, pag last naming check up, sabi ng OB, mga first week daw kasi medyo mababa daw yung bata. Pero feel ni Ma'am Shitin, baka anytime pwede na siyang manganak. Kasi lagi sumasakit yung ano niya, yung tiyan, tapos yung puso. Kasi os-os daw kayo yung kanyang mattress. So, mamalit na kami ng mga gamit ng mga babies at kay Ma'am Shitin. So ngayon guys ay naghanda na talaga kami at ngayon ipapakita ni Ate Nitch kung ano yung mga binili namin kanina. So guys, paunti-unti lang to kasi baka hindi hiyang si Ma'am Shi at si Baby. Let's go na, Ate Nitch! Ibinigyan din ni Auntie Daya si baby ng stroller! Yay! Tunat na siya sa paraliguanan ni baby guys. Another baby washer. Pag lumabas na si baby, gaganon na lang yung gaganon. And Gaganunin yun ba? Gaganunin. Gaganunin. so Gaganunin. 1, 2, Gaganunin. So, hey, what's up mga guys? Saba! Saba ba? Saba. So, hey, what's up guys? So, for today's video guys, so, manganganak na si Ma'am Shitin. So, karon guys, is, unsa taron? November 29 niya, nagpa-check up din may ganiha. Sabi ng OB niya ay, paka ngayong gabi guys, manganak na siya. So, ngayon, nag-andam na kami ng mga gamit. So, nagpaabot lang mi nga mubuto yung tumatob. NANI?! Tumatob na? O kumatob. Basta ay mubuto ang tubig. Uy! So, karon nangandam na gyud mi no. Kay ready na kay mi yan. Ito na lahat guys ang dadalhin namin. Tapos meron pa doon. Ito pa guys. So, nandito si Ma'am Shitin guys. Kasama ko. Yan. Relax ka lang ha. So, karon guys, excited na ako. Because my junior is coming to town. Guys, mga anak na si Ma'am Shitin guys. Abangan yun! Ito kabanata. So guys, so guys, ang mga bata natin ay excited na excited eh. Excited na mo guys? Ikaw, Chin. Chin, excited na ka be? So guys, ambot na mo guys. Ambot na mo na yung kay Zud guys. Huh? Ambot na guys. So guys, ambot na mo guys. guys, na ako'y manghod guys. Ambot na mo guys. Ano ko'y baby guys. Ambot na guys. Nana kay bibi. Ambot na guys. Ambot na guys. Nakababag bagababag. Nakakakanabak. Ah. Sama na wala slun. Ay, oh, sabot ay. So wala slun. Wala slun. Wala slun. Bye-bye. So guys, atagin ninyo yung next update na to guys. Bye-bye for now. Later. Tomorrow. Pandemic karon diri sa Toledo Hospital. So, si Ma'am Shitin na nasa sulod niya. Nagpaabot na lang ko sa balita og nanganak na ba siya. So, wala mi dito sa
pinamungahan guys. Hinaot nga safe plus si Ma'am Shitin guys. Kita na po ninyo og magawas ng baby. Hinaot si Ma'am Shitin ug ang bata is safe. So, bye-bye for now guys. Hello! Nakapopo. Prabiyag. Lah, Nanangay. nanangay abi. Ito muna. Baby! Hi, baby, oh. Hi, baby! Hi, baby ba? Hello! Kasit sa akong ate. Ling, hello! Hello, Tin! Hello! Kiss, baby. Hello! Baby! Hello! Baby! Gautam na ka, be? Hello, Tin! Hello, Tin! Kiss me, be. Hello! Kiss me, be. Ah. Hindi nag-kiss akong Tin. The? Wow. Hi, baby. Hello, Wala na to, naghabol. Are you sleepy? Are you? Hello, Brother John. Hello, Ten. Hello, Ten. Hello, Ten. Nano ko si Billy, mga Tintin. Nano ko si baby mo, Tintin? si Panak Bibi. Pangit din ang chinig. Wapo pagit. Shot na matin. Matin, waka lang si Kao nagsabaw. Shot na matin. Pinka-chu-chu, pinka-pinka-chu-chu. Pinka-chu-chu, pinka-pinka-chu-chu. Chu-chu-chu-chu-chu. So guys, karon guys ang si BBA palitan natin. Maghihilo na siya eh. Pakita mo ang babaw ng ano. Ayan, umiiyak na yung bibi. Uli na kami guys. Ang ganda ng hospital dito guys, parang palasyo. So guys, date ngayon ay December 8. Liwas ng aking birthday at ayun lang kami nakalabas. Ayahay na kay pamati ang palangga na mo na. Oh, mali pakikay. Nakatawad siya, nakatawad siya. Ay, ganito yan kaputan sa atin. Na, yan nagtuwad din. Ala, kita tuwad. Nice ka na. Size ka lang. Ay, sakit na. Mati. Sukuron kay
Bye!